Morning. Grabe no, seryoso dyan no? Hindi, sa likod ko. Ay wala excuse mo, matulog din sa likod ba? Lode, good morning. Sa ayos ah. Tingin ko na pa. May kasi pa rin akong saba na kayo swak-swak. Suro sir entong dito. Sir, sa bangka, di anak ko rin sa imong balay. Salag sir. Good morning. Video ba din? This way please. We have two color of country. This is alone. Good morning. The other crab is there, the white crab, while the other is a brown crab. It used to camouflage the area. Wala picture pa ko, isa pa. Red one mo? Yes, kulipapa. Kulipapa. Kulipapa lang. Kulipapa. Ito na po? Kulipapa. Yes, Kaya pa? Yes. Kaya pa, Jo? Kamera siya yung Jo. Call. Asa kayo ito, Call? Asa ito sa pet? Tay, si Oming. Bubog na po. Tay Oming. Mas okay pa na yung mga kay Katoy. Nag-aarin, di ba? Listen kayo. Alauna pa no? Alauna po, Sir? Alauna?
Bagong salta mga seaman. Okay mga seaman. 1, 2, 3. Alright. Tanan. Eh, kasar bito ng init. Once in the lifetime ano siya today. Huwag ito ka agad sa atong bukid. Ugma ko ano po, independence. Independence. Hi guys. Yes, ano lang. Lang trip na ba? So, dili wala pa survey ang mga dili place. Pwede man survey. Kami magkakape sa bagong restaurant na sinuggest ni Kuya. Welcome to Naunghang Beach. Choosy ka pa dito, ha? Kaya ganda. Ending, maligo ka mo gyapon dito. Magaligo ka gyapon.
Wala di ako nakapalit ng short. Ha? Wala ko nakapalit ng short. Kuha mo ng palit ng short. Kayo mang kangamaong na, di na pwede. Nakapoy short extra. Sugar Beach, Sipalay.